Patulog na mo sa puda kay magpalit niyo kuan. Para ayaw ko na sa samad sa electrical tape. Taon, kalami ana. Ngayon tagnong yung guys. Oh, kamay dito. Ikaw ba, pakaon ka ba? Karne. Ha? Dua kaon. Ngoyong? Ora. Wala kayo sa probinsya din, hay. Wala. Baseball, magiging na ano. Pagtumingin ka akin. A few minutes later. Namin ka sa second floor. Shout out kay Jimson nga nakita daw siya upuan. Anong hanap mo, pre? So, ngayon mga boss, marana ba? Hanap tayo ng musika. Gini? Oh. Anong dini oh? Kay pang kuan pang hardware. Hardware char. Kuan, nail cutter. Yun oh. Ayun oh. Ano, yapon. Dagko ko gina. Dili man pang kuan pang sama na. Boss na may oras pa sa paan? Sa kawana? Sa lingpan? Wala. Wala jud. Ano ba rin? O ka na, o pwede na. Di ba, kuhan man tanto mo yato niya ka na hait. Ha? Basta, wala saan. Singko ni, wala ka kabalo sukod. Siguro lagi na eh. Sukod ba, sukod. Wipe it down, wipe. Wipe it down, wipe. Og nangita mo pa kuan. So, Tagalog ko, di sayo. Bye. Ah, Perfect pag-amat. wala po. Ano yung bagong kanang upgraded ni siya karon nga kuan guys? Wala po or Iliban lagi na. Silver Swan? Silver Swan. Silver Stone. Ano lang, sige ko lagi ito ulit. Kana na lang. Ano ito? Ang dali na mao.
Ano naman? Pero ang iyang kuan, dili unsa man pagtaod di mo na dito. Ayahid ba? Ano na siya? Labot ka na. Ano yung labot? Kanira. Ang kinili niya ba? Kana diha, diha. Gusto mo eh? Oo, Okay taod na na eh. niya. Liso bitaw na. Lisoon ani mo. Sibo vlogger ka niya. Tagalog ka. Huwag mong ikahiya yung pananalita ng mga Bisaya. Ay, tangina. Tagalog na pala ako. Why? Sa'yo pangita ni mo ba eh? Imo forever? Oh. Kasir na eh. So yun mga boss. Hindi na namin. Oras ka. Pangkuhan ko na, pagtambal sa mga buslon. A few moments later. Mga boss, ito yung binili naming anong tawag nito? Tornilyo ng ceiling fan. Yan. Binilan ko ng tornilyo kasi nawala yung tornilyo niya. Yan, i-ano natin. Ipapansak. Ipapansak. Try natin, kung okay ba. Ano? Patay. Sorry mga boss, palpak. Hindi bagay sa ano niya. Sa butas niya. Palpak. Paano yan ngayon? Yung mga boss, dito. Yung mga boss, palpak ang tornilyo yung binili namin. Hindi makasya. Sa butas niya. Kastilan, budoy-budoy. Yun po mga boss. Huwag niyo pong kalimutan mag-like, share, and subscribe. Thank you po and God bless.